21 anyos na lalaki arestado sa kasong panggagahasa sa isang dalagita sa Dingras, Ilocos Norte. Narito ang report. Matapos ang mahigit 7 buwang pagtatago, nadagip ng CIDG ang 21 anyos na lalaking wanted sa kasong panggagahasa sa 15 anyos na babae sa Dingras, Ilocos Norte. Tubong Kamalanyugan, Cagayan ang akusado pero namamasukan na helper sa Dingras. Ayon sa otoridad, nangyari ang krimen noong Oktubre ng nakaraang taon. Nagtago ang lalaki matapos maisampa ang kaso. Naaresto siya sa Tuguegarao City, Cagayan. Sinundan po namin at nag-conduct din po kami ng ng validation at natuntun po namin yung kanyang pamilya na kung saan nabanggit nila na yung tao, yung akusado is nagkatrabaho na daw po sa Manila. Yun, minonitor namin at nagkaroon kami ng pagkakataon na makakontak siya at nung matis namin napapunta na siyang Tuguegarao, doon na po namin siya hinuli sa Tuguegarao City, Cagayan. Sa panayam ng GMA Regional TV, Balitang Amyanan, inamin ng akusado na ilang beses niyang nagalaw ang biktima. Pero iginit niya na kasintahan niya ang menor de edad na biktima. Humihingi siya ng tawad sa pamilya ng dalagita. Nagmamakawa ko sa kanila po. Nakatawad pa nila ako. CJ Torida, Balitang Amyanan.